of you always in my mind. Ikaw matang that's what they say. Bigyan lagi ka na ito, boy ba? Pagal. Jago mo tayo. Jago. Irigasi Tikamun. Apa kamu picture something semua pengarang? Picture mo, ako lang. Kalau sudah picture mo, ano? Aku orang mo, ano? Pagal na eh. Pagal na. Najaging kami. Saan? Picture na kami. Sabi yan. Sabi yan. Papanik-panik sa ito City Hall. Baga Binukit na. Mano ka ang normal. Sari ka baka tigil. Sari ka kalit siguro. Yusant.
Lusan. Pa-share. Naandiran nga ni Kuwa. Naandiran ni Bangbang. Bangin. Muli. Ano din? Bangin. Bangin. Di tali namin sa punje. Ako na ng ano. Gusto mo yung na-highlight. Pakan. Hindi mo mga kami. Nakanos na po ni Dandan. Pagkabait di katong kuha simbahan, sintro. Ha? Simban sintro yun. Ako sa kuha. Iglesia. Susan. Nicolas. Ano dyan mo ada? Picturean mo kami sana nakatalikod. Ang Arcadia. Ako na ikaw na yun. Ako man nga nid. Nyan, wag tao sana ikang video. Ay, kapal. Dali lang. Gaw na. Lala mo kayo ingal. Ay, Diyos ko. Maraming reaksyon. Kunin ka ah. 1, 2, 3. Magpaganda. Inako. Nakaabante nga yung isudo. Nakaabante nga yung isudo kahapon. Yan. Tulo. Ay, tulo. Ito mga oldies na. Style sana pa din. Kawayan. Kabitan. Oh, hindi ka magkabit. Sari ka may liyo. Sari ka may liyo di. Siri. Bayadan ni ka sa 500,000. Sa dabulan ni Karaldo mo di. Ano? Ay kulang. Kada bulan. Sapo nakaya ko mga Oldies. edad pa ka na to. Yehey! Sheesh. Hey, hey. Angus na. Ay ko. Ay, napiil. Dinsan ah. Shooting naman, baby. Dahan-dahan sana. Inom ka mo sa tubig. Kain. Dali. Dan pilar mo tayo sa natin, babe. Nainom naman ako. Sige na mo. Ah, pagbaba, igina. Ay, dae. Di, isad sa natin. Pagayin ka di, isad sa ikuhan eh. 1 week ko sana, 1 week. Stella na di ka. Masusunod, ito na di ka. Kaya bawal na magprakaw sa kanon na dakol. Yan ang magabat ang kanin. Amo. Yan ang magabat. Wala masyado mabuk. Pero ang kanin, Okay, let's go. Come. A little bit. A little bit more. Kirigan na. Kirigan city. Dapat i-flash yung iniiba. Sige na, Jerry. Tatay. Hindi. Ada.
Rawan. Diga. Ay, makikita na. Ay. Abong mo na? Hindi, pwede. Ay, pwede ba makaabot yan? 1, 2, 3. Isa pa. Wala ka na. Sabi na. Maliwanag. Naliwanag. Ang beach nila kasi galing. Ayan. Dapat ang tayo natalo talaga dito. Sarap ka yun. Ibang klase ka. Boses. Hindi ka mga tao ba dyan? Mga basura nila, pagparang tapos. Kaya hinihiling sa iba pa. Pagkatapos kung sinamakan, itapos yan. Oh, Irigan City. Sila babayad pag gabi. Nalaliwanag. Early morning. Saturday. Overlooking. Hanggang dito na lang. Yeah. Salamat. Ay, naku, ang Carmelia City. Di na, wala na. Ay, bakit wala tayong pulap niya sa Iriga City? Di man mabayad. Tawag ka, batag. One, two, three, four. Urugnot na ka mo. We're going home. Bye. Later. Bagang ulang harga dia. Serius garuga. Dito ang maliit. Dito man yung dito. Ay, ito yung ay yung galing na. Uy, tapang pakusugan sa tuhod. Bay doon mamakulog nga ni oh. Sa Pero pag masikip ka, ang pakusugan, Jerry. Bababa na kami. May pulpo dito.
Galing kami dun. Pero ang oras kita, alas 5, alas 6, alas 7 na. Kaya. Kaya pag kita nasa arong. Makaabot kita sa arong alas 8. Ganyan ka mga aso-aso. Rambol. Kaya nasa Tagaytay. Mas maibag sa Tagaytay. Hindi na pa Tagaytay, Jerry. Ha? Kung kita pag Tagaytay. Dagma. Sa ating lagi ito lang. Anda yun. Siram sana. Marami sa motor nga eh. Bila. Isero kaya makwartang mig sakop ka gasolina, pagburon. Payon kitang Tagaytay. Tagaytay. Nang taas man. Sa tuarani na mo, barkada ni Bingbing, bertinguan tibo, ginaganap sa ligaw. Makasin Sa- daw. Resort. Ika lang igibay ka? Anong resort? Indahan. Magdalo ng santoy ng presko sa. Nay, ang protest ko naman eh. Sara ada ibang ganira sa ada. Ara roman yan? Inda. Sara mo, bubalik ka. Linig nilang maglabang.
sabay din. Ikaw. Ayan, dinala. Sabi niya nga yung dito, baka ulay ang sinaglang niya. Ano yun?